Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Hey, what happened? Hey! Oh, hello boss. Ka-training ng mga tipa ka na? Oh, okay kayo. Nag-training yung mga islara. Okay, ako na ipalakaw na niya ito, ibangga sa kuan, Marawi. Kay need help at ito mga tawag si SPO4. Oh, web lima na boss. Sige, sige, Oh, sige. Kape boss. padung ko na. Ala, nangatog ang mga tipak. Tuon na ako eh. Nanawag si boss. Oh no! Mga tipak! Formation kay si boss. Padung na. Okay, formation. SPO1. Boss. Na-train mo ang mga tipak? Okay na boss. Na-train na pag sila. Okay na. Ano yung problema? Good job. Pakita na ko be. Okay mga tipak! First position! Yes, sir! Okay, second position. Unsa man na? O pa gani boss. Napay taman pi position na sila. Pabuta lang para makakita ka. Okay, third position. Ginagawa mo! Unsa man na sa SPO1? Di boss. Napay kaduha boss. Makita ka sa duha. Di boss. Okay, mga tipak. Tarungan ninyo ni ha. Fourth position. SPO1. Yan man eh. Tulungan na eh. Oh, sir. Last position, sir. Tarungan yun nila. Tay, sige. Sige, sir. Okay, mga tipak. Puno siya. Sige. Last position. Brad. Sabi last position nga wala naman. Ingatan kita kanina. Oh, kuya, Brad. Imo mo. Wala eh. Hey, what happened? Okay, mga tipak. Pagsugod na mo.
ginagawa mo? Iwan, mau nila posisyon? Baka mo na, boss. Ano, nalahi, man? Sorry ka kayo, boss. Ginagawa mo? Ay, nila posisyon? Murag sayop sila, boss. Murag ipagkapoy kay. Ako, nagikan ganiha. Di mo mudagan? Pre, unta ka tong training mo ba man dilisod? Ato lang dito sudog pre. Labo lagi ta pre ang dilisod. Para pre ta, ara pre. Tara. Ano to kitringin mo? Sa man na pagkabuhata? Mau na? Sorry sa kay boss kay. Ganihan ang atog mong sila. Isa ng puna sila. Oh, kanang tulo, boss. Kana boss, membro po nani. Ginawa na ng apel. Dito na sila, wa klaro kayo. Ay, Kaya kini sila, boss. Mga adik mong di computer na. Good morning, sir. Kami di kinasuyan abutan ni sir. Sa dito oras sa magsugod sa training sir. isa mo sila SP1. Kauban na to ganiya, boss. Kana sila tulo. Di ka nung nalit mo na. Say good morning. Waka kita ya adlaw nga. Banag-banag, waka nalipong. Patay mo. Sorry, boss. I will not do it again. Ano? Hindi ko maintindihan. Magtagalog ka. Sorry, boss. Di ko na balik-balikin. Anong kailangan kong gawin upang malaman Fights. Hello. Commander Butyok. Katrinin na nga mga... Fights. Isa. Kasi yung kailan lang. Fights. Masa mo si Balik ba nagkatawa? Fights. Pre, ano sa itong training, mo? Walang dilisod. Fights. Say good morning. Kita ni mo banag-banag agad-law. Ya, good morning. Da sayo. Huwag mo naluoy. Pantay mo. Palayas mo. Balik. Hey, what happened? Kasi yung kailan lang. What's up mga tipak? Sorry guys. Kaya ako na sa guys. Kaya gabayi-bayi kayo mga kauban guys. Shoutout ko ni Eric Dulauta. Taga Ibabaw. O Yabayi Girl. Parasya. Shoutout dai. O Don Manila Official. Laika Castillon. O Junel Goyo. O Aaron Taladua sa akong classmate. Shoutout. Dance Prob. O Bungski Official. O Joy Antoinette Asielo. O Libby John Araneta. Shoutout John. O ni Gino Balaba. Shoutout gaw. Katganda Quincy Nisnisan Mila Pandapatan. Shoutout ninyong tanan. O ayaw mo kalimot follow sa mong Facebook page, YouTube channel, o comment, o like, o share. Please mga tipak na iya mo karon ane, support po mo ha, post sa atong mga Facebook friends. O mauro to mga tipak.